shit, your iPod! Nanakawan ako! Ay, naku, Kap! Sure ako na siya yon. Yung hampas lupang vendor na yan, ang nagnakaw ng iPod ko! Hoy, hampas lupa, ilabas mo na yung iPod ko! Naku, bawal pa naman mag-park dito. Ma'am. Ano ba yun? Huwag po kayo dito mag-park, ma'am. Baka po kasi matuwi yung sasakyan nyo, ma'am. Huwag po kayo dito mag-park, ma'am. Sus! Discarte nyo lang yan. Ano, para hingan ako ng parking fee sa kalsada na pa-public naman talaga? Hindi naman, ma'am. Concern lang po ako, ma'am. Tsaka ordinansa din po talaga ng barangay na bawal po mag-park dito sa kalsada mismo. Uy, kung magtigil-tigilan mo ako, ha? Kung dumidiskarte ka ng pera para hingan lang ako, itigil-tigilan mo ako. Baka ipabarangay pa kita. Paslupa na to. Eh, ikaw nga eh. Diyan nagtitinda sa sidewalk eh. Di naman, ma'am. Nasa gilid lang po ako. Wala akong pake. At wag mo akong pake. Alam mo sa pagpapark ko dito. Visit? Sabihin lang, i-concern na nga yung tao eh. Sige, thank you! Shit, your iPod! Oh. Nanakawan ako! Bakit nakabukas yung bintanan? Uchi ko! Ate, tulungan mo ako! Nanakawan ako! Nawawala yung iPod ko! Nanakawan ako! Naku, ate, report mo na yan sa barangay! Diyan lang yun sa kabilang kanto! Kap! Tulong kayo! Ako ang kapitan ng barangay na to! Eh, ano ba nangyari? Eh, Kap! Kap, kasi nanakawan ako! Binuksan yung coach ko, tapos kinuha yung iPod ko, Kap! Importanteng-importante sa akin yung iPod ko na yun. Kasi andun lahat ng contacts ko sa negosyo ko! Kailangan magawa ng paraan na mahanap yung magnanakaw na yun. May suspect na ako kung sino yung nagnakaw na yun. Duda na talaga ako sa pagmukha ng lalaki yun eh. Kasi pagmukha pa lang nun, hindi na mapagkakatiwalaan! Eh, sino ho? Siya ho! Siya ho yung Kap! Siya ang nagnakaw sa kotse ko! Ayup ka! Magnanakaw ka! J-boy, totoo ba to? Nagnakaw ka? Eh, Kap, kinala niyo siya? Opo eh, napakabait na bata ho nito eh. Ay naku Kap, hindi kayo sure dyan. Eh, siya yung huling nakita kong malapit sa kotse ko, kaya malamang siya yung nagnakaw ng iPod ko. Madam, Kap, hindi ko naman po magagawa yun. Huwag mo nga kaming pinagluloko. Malamang matutukso kang magnakaw kasi sa klase ba naman ang trabaho mo? Nagtitinda lang sa kalye? O baka naman, disguise mo lang talaga yan para makapagnakaw. Kunwaring nagtitinda pero naghahanap pala ng matatarget na kotse. Ma'am, hinay-hinay po tayo sa pagsasalita. Wala pa ho tayo napapatunayan. Ay naku Kap, sure ako na siya yon. Yung hampas lupang vendor na yan ang nagnakaw ng iPod ko. Hoy hampas lupa, ilabas mo na yung iPod ko! Kap, ito po pala yung copy ng CCTV na nakapwesto sa poste malapit kung saan po nakapark si Madam.
Ayan, ayan. Buti na lang, Kap, may kopya kayo ng CCTV para malaman natin at makita natin kung paano niya ninakaw yung iPad ko. Am, naiwan mo bukas yung bintana mo. Ay, opo ba? Ala, naiwan ko pala. Makalimutan ko isara. Tapos, alo sabay lang kayo umalis ni Jeboy. Di ba yung batang kalye to si Dekdek? Ay, upo ka. Siya ang kumuha ng iPad mo. Hindi si Jeboy. Papuntahan mo na kagad sa mga tanod. Nandito pa to sa kalye na to. Sigurado ako. Sige po, Kap. Sige po. Madam, ito ba yung iPad nyo? Opo, Kap. Buti na lang, nahabol pa namin niya si Dekdek. Pag-ala-gala talaga dito yan. Pero, na-turn over na naman namin siya sa DSWD. Tapos si Jeboy naman, eh, nauna na. Magtitinda pa daw siya. Next time, madam, hinay-hinay po sa pambibintang sa kapwa. Hindi porke vendor, eh, magagawa ng magnakaw. At huwag masyadong judgmental sa kapwa ho, ano. At pasalamat kayo, madam. Hindi kayo na-timingan ng mga tauhan ko na nagtotong ng mga illegal parking dyan sa area na pinagparkingan nyo. Alam nyo ba na bawal mag-park yan? Opo, Kap. Kung sinabi po nung vendor. Oh, sinabihan na pala kini Jeboy, hindi ka pa sumunod. Napakasimpleng rules, hindi ka marunong sumunod. Naturingan pa namang may pinag-aralan kayo. Kap, pasensya na po. Hindi lang po kayo sa barangay humingi ng pasensya. Pati na rin kay Jeboy na pinapakan niyo yung pagkatao. Jeboy, pwede ba kitang makausap? Oh, bakit po, madam? Eh, ilang araw na kasi akong pabalik-balik dito eh. Hindi kita matimingan. Ah, bye-bye ba po kasi ako ng pwesto? Depende po sa oras. Ah, Jeboy, pasensya ka na ng isa nangyari last week, ha? Ah, pinagbintangan kitang magnanakaw tapos nilait-lait pa kita. Maling-mali yung ginawa ko. Kung sa iba-iba yun, baka pinagsasaksak na lang ako basta. Madam, maraming salamat po sa paghingi nyo ng pasensya. At tinatanggap ko po yun. Kaya kalimutan nyo na po kung ano yung nangyari. Okay na po yun. Maraming salamat, Jeboy. Ah. Sa kabila ng mga ginawa ko sa'yo, naging mabuti ka pa rin sa akin. Mas madali, madam, ang maging mabuti kaysa maging masama, madam. Kaya piliin po natin palagi na maging mabuti. Salamat ulit, Jeboy. Ah, sige ha, mauna na ako. Sige po, madam. Ingat po kayo palagi, madam.